Hi guys! So ayun, ganito pa rin ang tingin. Mulat sa pool naman eh, ba? Diba? Ganito ang tingin na mga pulangaw kay Atty. Lenny Robredo. Kaya threatened na threatened yung mga yan. Takot na takot. Ang tingin nila ay kakompetensya ng gobyerno si Atty. Lenny Robredo. Ganon na ganon. Yan po ang pinakamalaking rason. Dahil ayaw nila syempre masapawan yung kanilang idolo. Kung sana naman kasi ay may, may may totoong ginagawa, de ba? May totoong malasakit at pagmamahal sa ating bansa yung idolo nyo, hindi sana hindi masasapawan nung ilang private citizen. Take note ha, ah, private citizen na ah, katulad ni Atty. Lenny Robredo, na gumagawa ng paraan para umangat ang buhay ng mga kababayan natin, lalo na po yung mga nangangailangan. Okay, Talagang masakit yan ah, dahil ang napapansin nyo nga yung mga ginagawa ni Atty. Lenny Robredo. Eh. Hindi nyo nga naibibida kung ano yung totoong ginagawa ng idolo nyo. Baka kasi hindi nyo alam or baka wala. <laughs> Matindi ah. Marami na rin social media influencer. Siyempre ang umamin na yun nga. Kakompetensya ng gobyerno ang tingin nila kay Atty. Lenny Robredo. Mantakin nyo ha. Ah. Malaki ng gobyernong ito ganon pala ang tingin nila kay Atty. Lenny. Malaki rin. Relevant. Kaya, yon. Ito pong isang bagong proyekto na ito ng Angat Pinas. Ay pinagpiyastahan na itong mga pulang oh, 15 lang naman daw. Yun naman pala eh. 15 um, dormitories. Or for 15 female students lang itong dormitory na ito. Alam nyo pala eh. Pero bakit ka kompetensya ang turing nyo? Okay. Kesa naman bola ang ipamigay. ba? Diba? Ito napaka napakagandang proyekto. Malaking tulong talaga ito sa mga estudyante na malayo sa eskwelahan. Lalo na po yung mga nag excel sa sa school na mga high school students. All right, so eto yun eh. Oh. Attorney Lenny Robredo ang at buhay grants a new dormitory for 15 female students. Talagang binurugan yung 15 dahil nga 15 lang naman nilalagyan nyo ng lang, nilalang nyo, pero iniisip nyo ka kompetensya ng gobyerno. <laughs> Ang saklap. The said project aims to help improve the students' attendance who spends 8 to 12 hours crossing rivers and mountains going to school. Nakikita nyo kung gano'ng kalaking bagay. Ito man ay 15 lang, pero yan po ay mga anak Itong ad na ito, itong gawain na ito ng angat Pinas sa pangunguna nga ni Atty. Leni Robredo. Alright, so ito yung shinera na etong isang pulangaw. At uh, eto yung sinabi niya, ito ang hirap kapag nakikipagkompetensya sa gobyerno. You see? <laughs> Kakompetensya ang tingin. Kaya naman pala takot na takot ito mga pulangaw na to. Pwede naman kasing manahimik na lang sa isang tabi. Yan yung gusto niyo Manahimik si Atty. Leni Robredo. Talaga po, hindi basta-basta yan. Dahil may totoong advocacy, may totoong pagmamahal sa ating bansa ang isang Robredo, isang ator ni Lenny Robredo. So hindi hindi yan mawawala yung hangarin niya na mapabuti at maiangat ang buhay ng mga nangangailangan. As a private citizen, na ah, private citizen, ang itinuturing nyo na kakompetensya at gusto niyo na lang manahimik. Bakit? Talaga? Anong gusto nyo? Puro yung mga idolo nyo? Nako po, sige lang ay kung kayo talaga ay kung kayo talaga ay masaya sa mga ibi, sa ibinoto nyo, hindi nyo makikita yung iba. Magiging proud na lang kayo sa mga achievement kung meron mang nagagawa yung idolo nyo, ba? Diba? She had her time at uh, si ni Lenny Robredo daw, pero inubos niya ang oras niya sa paninira sa Pilipinas. Ito yung classic example na nalason talaga yung pag-iisip ng isang, isang ito, isang pulangaw na to. Bakit? Hindi niya alam eh kung ano at kung gaano kahaba yung listahan ng nagawa ni Atty. Lenny Robredo bilang Vice President. At yung sinasabi niyang paninira, talaga lang, coming from all of you mga pulangaw, talaga, you can determine, you can check, you can see kung sino yung naninira at kung ano yung paninira coming from you. Na buong buhay niyo na na nabubuhay kayo sa paninira ng iba nabubuhay kayo sa kabulastugan, kasinungalingan, at kung ano-anong kademonyohan, coming from you talaga? My God, sirang-sira na daw si Atty. Lenny Robredo. Sirang-sira, um, sirang-sira sa inyo. Okay, sa inyo mga pulang. Abay, pakialam namin dyan, ba? Diba? Basta sa mga taong nag-iisip ng tama, matutuwid, at may totoong prinsipyo nasa panig ng katotohanan, hindi sira hinahangaan si Atty. Leni Robredo. At hindi lang yan dito, ha, kahit sa ibang bansa. Ikumpara nyo na lang yung idolo nyo. Hinahangaan ba siya sa ibang bansa o serang sira <laughs> Yun lang, ang saklap. Tantanan mo na yung political ambition mo. Bakit? Bakit? Talaga? Ano namang ano namang lakas ng loob nyo na pangunahan kung ano yung political ambition ng isang ator ni Leni Robredo? Bakit? Nakakapagtaka lang. Takot na takot yan. Okay, so eto, shinare eto ng isa nating kaibigan, kakilalang camping. Benji at ang mga kahanay mong pulahan. Eto kasing Benji ang nag-share. Mag-move on na kayo. Totoo, kayo pong mga pulangaw ang hindi nakaka-move on. Ang ginagawa ni Atty. Leni Robredo, ay mga, kanyang mga totoong advocacy bilang isang private citizen. At hindi bawal yan. Walang sino man ang pwede makakapagsabi na itigil yan. Okay? Tantanyan nyo na si Atty. Leni Robredo. Kahit ano paman ang paninira nyo dyan, hinding-hindi niya kayo papansinin. At masakit yon Totoo, hindi kayo papansinin. You guys are all nobody. Okay?